So guys, welcome back to my channel. So andito tayo ngayon sa ating favorite place. Favorite tambayan. So kahit mainit, di ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Siguro na lang tatanungin kita. Ilang taon ka na bang may anxiety? Ilang buwan ka na bang may anxiety? Ilang taon ka na bang pinapahirapan ng anxiety? Ilang buwan ka nang umiinom ng gamot? Ilang taon ka nang umiinom ng gamot? Gumaling ka na ba sa gamot na iniinom mo? So baka hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Yung panic attack, baka andyan pa rin. So ba't di mo kaya i-try yung natural na paraan? Ba't di mo subukang tanggapin yung anxiety mo? Ba't di mo subukang baguhin yung pananaw mo sa buhay? Kasi kung umiinom ka naman ng gamot, umiinom ka naman ng mga herbal, tapos di ka naman gumagaling, so baka may pwede kang baguhin. So try something new, sabi sa English. So baka dun ka gumaling. Ba't di mo subukang tanggapin yung mga sintomas na kahit ano pang sakit, kahit ano pang takot, kahit ano pang nararamdaman mo, ba't di mo subukang tanggapin? Baka gumaling ka na. Kasi kung ilang buwan ka nang umiinom ng gamot, kung ilang buwan ka nang umiinom ng herbal, ilang taon ka nang nagpapadoktor, kung wala pa rin, baka may kailangan baguhin sa'yo. So baka kailangan mong harapin yung mga takot mo. So baka kailangan ibahin mo yung approach mo sa anxiety mo. Kasi tulad sa mga GC, marami akong nakikita na ilang taon na yung anxiety nila. Ilang doktor na yung napuntahan nila, puro naman normal yung test. Puro naman normal yung resulta. Bakit hanggang ngayon ganun pa rin? Bakit hanggang ngayon pinapahirapan ka pa rin? Dun sa palaging negative yung mga mahihina yung loob, yung sa laging negative mag-isip. Hanggang negative ka mag-isip, hanggang ganyan ka mag-isip, walang mangyayari sa'yo. Mananatili kang ganyan. Gusto mo ba ng ganyan ka na lang lagi? Araw-araw pinapahirapan ng sakit. Araw-araw pinapahirapan ng takot. Gusto mo ba ganyan ka na lang lagi? Siguro naman hindi, di ba? Kasi lahat tayo ayaw nang nahihirapan. Kung ginawa mo na lahat, tapos wala pa rin nangyari, baka kailangan nyo nang tanggapin. So example ko guys, yung sarili ko. Mahigit 1 taon na akong may anxiety. Pero 3 buwan lang, magaling na ako. Bakit? Unang-unang nilagay ko sa utak ko, dahil sa mga advice ng mga tao sa GC, unang-una kong nilagay sa utak ko, kung lagi akong matatakot, hindi ko babaguhin yung pananaw ko, mananatili akong ganito. Mananatili akong nakalugmok sa kalungkutan.
mananatili akong pahirapan ng sakit. So guys, doon ko naisip na baka kailangan ko nang tanggapin. Kasi guys, napapansin ko marami ang umiinom ng gamot, marami ang nagpapadoktor na hindi naman talaga as in gumagaling. Sige, sabihin natin gumaling ka dahil dun sa gamot na iniinom mo. So guys, paano kung wala ka ng gamot? Paano kung wala ka ng pambili ng gamot? Example na lang guys, si Jan Regala. Nung mga panahon na may pera pa siya, nung mga panahon na sikat pa siya, kaya niyang bilhin lahat. Hanggang guys, dumating sa puntong naubos na yung pera niya. So ngayon, ano guys, yung ano niya, ano yung kinahantungan. Ngayong mahirap na siya. May pambili pa ba siya ng gamot? So di ko sinasabi guys na magiging ganun din kayo. So dapat maging advance muna yung isip natin. Paano kung wala ka ng pera? Paano kung wala ka ng pambili ng gamot? Kasi may kilala ko, naubos na daw yung pera nila. Baon na sila sa utang, kakapagamot lang. Dahil sa anxiety na yan na hindi naman naubos talaga yung sintomas niyan. Naubos na lang yung pera nila. Hanggang ngayon, taon na yung binilang, ganun pa rin. So, ganun na lang ba yun? Mag-isip kayo. Hindi ko sinasabing hindi kayo uminom na gamot kung kung kaya nyo naman magpagamot. Isipin nyo lang, paano kung dumating kayo sa puntong wala na kayong pambili ng gamot tapos inatake kayo. So paano nyo i-handle yung sitwasyon, yung atake kung hindi nyo alam, kung nakadepende kayo sa gamot? Sino mahihirapan, di kayo din? Kung hindi kayo kayang pagalingin ng gamot ng doktor, baka sakaling acceptance ang makakapagpagaling. Taon na ang binilang, puro ka gamot, puro ka inom ng gamot. May nangyari ba? Gumaling ka ba? Doon sa mga mahina yung loob na may anxiety, try nyo din lakasan yung loob nyo. Kasi hindi laging may mag-a-advise sa inyo. Hindi laging may magko-comfort sa inyo. So, pag-aralan nyo din na tulungan yung sarili nyo. Bukod sa mga tulong ng ibang tao, dapat mas higit na tulungan mo yung sarili mo. Kasi patuloy kang magiging ganyan. Dahil sa nararamdaman mo, wala. Baka habang buhay magiging ganyan ka. Gusto nyo ba 20 years, 10 years, 5 years? Lugmok pa rin kayo sa kalungkutan? Andyan pa rin yung anxiety nyo na halos hindi nyo na makaya-kaya? Ba hindi? Sino bang gusto nang nahihirapan? Lahat tayo gusto ng kaginawahan, guys. Tulungan nyo yung sarili nyo. Huwag kayong magpapatalo sa kalungkutan, huwag kayong magpapatalo sa nararamdaman nyo. Harapin nyo yan kung ano man takot yung nasa isip nyo. Gawin nyo yung inspiration yung pamilya nyo, gawin yung inspiration yung jowa nyo kung may jowa kayo. Itatak nyo sa isip nyo
na ang takot nasa isip lamang. Kami ilang buwan din kaming nag-isip ng mga takot. Kesyo mamamatay na kami. Kesyo babaliw kami. Ilang buwan din kaming nag-isip ng ganyan, ng negative. Pero sa kagustuhan namin guys na gumaling, pinilit naming harapin yung takot sa mga isip namin. Kaya ito na ngayon, magdadalawang taon na. Bakit andito pa rin kami? Bakit buhay pa rin kami ngayon? Ba't hindi naman kami nabaliw? Nung mga time na ganyan lagi yung iniisip namin. Yung time na halos hindi na namin kaya. Halos hindi na namin alam kung anong gagawin. Sa kakaisip ng mga kung ano-ano. Pero bakit guys hanggang ngayon andito pa rin kami? So maliwanag pa sa sikat ng araw guys, ang takot nasa isip lamang. Kasi simulat sa pool ng mag-anxiety kami, kung yung iniisip namin nangyari talaga, sana wala na kami dito. Sana baka nasa mental na kami o nasa ilalim na ng lupa. Baka bulok na kami ngayon. Kaya guys, ang takot sa isip lamang. Tulungan mo yung sarili mo. Huwag kayong magpapatalo sa nararamdaman nyo. Huwag kayong mag-focus sa sarili nyo. Huwag kayong mag-focus sa nararamdaman nyo guys. Habang iniisip mo yan, habang dyan nakasentro ang isip mo, hindi ka gagaling. Gusto nyo ba yun? Lakasan yung loob nyo. Sa panahon ngayon, bawal na yung hindi na uso yung mahina. Kasi pag mahina ka ngayon, wala. Talo ka. Iba na panahon ngayon guys. Kailangan mong lumaban, kailangan makipagsapalaran. Ang anxiety guys, parang jowa mo lang yan. Ang anxiety guys, parang jowa mo lang yan. Sa umpisa, 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, dikit na dikit sa'yo yan. Pero, darating at darating ang time na iiwan ka din yan kusa. Kasi guys, walang forever. Joke lang. Gawin yung masaya guys yung buhay nyo. Gawin yung masaya yung buhay nyo. Gawin yung makabuluhan yung buhay nyo habang nabubuhay kayo. Gusto mo ba ng ganito kaganda? Di ba gusto mo makapunta sa mga ganito na walang takot, di ba? Gusto mong pumunta kung saan saan. Gusto mong kumain ng kung ano-ano na walang takot sa isip mo, di ba? Ba't di mo gawin? Huwag mo nang pakialaman yung takot na yun sa isip mo. Mahirap guys, mahirap. Pero yun ang kailangan natin gawin. Yun yung kailangan nating harapin. So guys, lahat tayo ayaw natin na nahihirapan. Ang nakakapagpahirap sa atin guys, yan takot na yan. Yung mga sintomas na yan, yung mga sakit-sakit na yan, dahil sa anxiety. Pero kung babaliwalain mo yan, hindi mo yan papansinin. Kusang mawawala yan. Kusang hindi mo yan mararamdaman. Uulitin ko ulit, mo kailangan isubsob yung sarili mo sa kalungkutan. May mga paraan guys para maging masaya. Alisin nyo yung takot sa isip nyo. Harapin nyo yung takot nyo. Tanggapin nyo yung sintomas.
madali kayong gagaling. Huwag kayong focus sa sarili nyo, huwag kayong focus sa nararamdaman nyo. Kasi natural yan, kasi may anxiety kayo. Hindi kayang ubusin ang sintomas ng anxiety. Kaya dapat tanggapin na natin yan. Gusto natin guys ng malaya, di ba? Gusto natin ng ganitong buhay. Gusto natin ng kung saan tayo nakakapunta, di ba? Masaya. Masaya pag nakakakain tayo ng mga masasarap. Gawin natin motivation yung pamilya mo. Yung pamilya natin. Hindi ka man nila naiintindihan. Hindi man naiintindihan nila yung sitwasyon mo. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka nila mahal. Mahal ka ng pamilya mo. Nasabi ko to guys kasi nga may nanghihingi sa akin ng mga advice na hirap na daw sila. So bakit? Tanungin mo yung sarili mo, ba't hirap na hirap ka na? Sabi na di na daw nila kaya. Bakit di mo kaya? Kung natatakot kayo, kung hindi nawawala yung takot mo, tanungin nyo yung sarili nyo, ano ba yung kinakatakot ko? Ano ba yung dapat kong ikatakot? Dapat ko ba yung katakutan? Ba't di nyo lang subukan? Kasi pag nagawa mo yan guys ng isang beses, nagawa mo ng 2 beses, magagawa mo yan ng 3, 4, 5 beses. Magagawa mo yan ng 100 beses. Huwag nyo lang kalilimutan magdasal. Sana may natutunan kayo dito sa video na ito. Shoutout nga pala kay Tin Puliante, kay Jobe Barreto, kay Lisa Tindugan, kay Sir Jojo Olip, kay Sir Mark Jobe Ranyua, kay Briggs Braga. Matagal na nga pa nagpapa-shoutout sa akin yan. Ngayon ko lang na buti pumasok sa isip ko. Shoutout sa iyo boss, Briggs Braga. Salamat sa pagsuporta mo sa channel ko. Kay Ma'am Sel Rivera, shoutout po sa inyo ma'am. Shoutout din kay Roy Soriano. Sila yung masugid na taga-suporta ng channel ko. Salamat sa inyo guys. So hanggang dito na to guys. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and subscribe and share.